Alright. Okay mga ka-BBG and Basketball Shooting Star. Ito, may hahamon sa partner ko. Yung pinsan ko, halika Russell. Pasok. From Lotimore. Lotimore. Lotimore last month kuya. Tapos, ayan, Race to 10. 10. Unang red si Kuya Dogs, tapos sino yung pangalawa? Ayan, si Roy. Kuya Roy, next Kuya Roy, tapos third si Kuya Okay, Jojo. ako, laban din ako. Game bro. Ano, race to 10? Race to 10. Race to 10. Pag nanalo ko yung G-Shock. Oh, G-Shock. G-Shock ka, G-Shock. Isa ko yan, ha? Pag nanalo. Pag tumagon. Ayan na, nabili pa ng bola. Okay, lahat yung pantay. Oh, race to 10, paunan. Game. Lakas to, galing na yung pa yan, ha? Hoy, kapo. Race to 10, kuya. Race to 10. Sumably, ako na. Siya na. Ito makaten. Dito kayo nilalaban. Practice. Isa pang practice. Okay, nagbigyan pa, oh. Wala, sure ball talaga talaga. Tira. Game. Tayo. Ikaw, sa dito na yan. Okay, game. 1-0, walang tayaring natin. Standard shot. 20. Okay. 1 set. Hoy! Tingnan mo sa camera yan. Hey! Baka malupitin yan. Nabali. Kay Joey, malapit na. Rest to 25 tayo. Oy! Naku, pinatira mo pa. Ay, score 2-0. Yung zero. Ako naman. Pinatira mo pa. Pinatira mo pa. Ako kay Joey, malupitin. Ano, next week, schedule na natin. Ito na yun. Rest to 25 lang. Ba't nag-ensayo ka muna ako? Pinatira mo pa. Oho. Nako, in-straight. Yoy! Kalate. Pagkakataon mo ba? Kalate kuya, kalate. 5-2. 5-2. Pinatira ulit ako. Tatlo kasi kalaban natin. 5-2 kuya. Pagkakataon ka pa. Ay, ayan. Tali oh. Muli. Nakagat lang ako niya. G-Shock yan niya ha. G-Shock. Wala na. G-Shock ha. 7. Hoy, pinagbigyan. 7-3. 7-3. 7-3 yan. Huwag mo nang pakawalan Ako yan. Nagpo-practice lang talaga. Huwag mo nang pakawalan yung chance Petition mo. tayo sa Friday. Kita-kits Anto, Rodel de Ocampo. Yan, shoutout ko kuya. 4. 7-4. Ay. Oh, 7-5. Ganda rin dito, ah. Veterano yan, akala nyo, hindi veteran siya. Kaya, kada bati ko, live. Magbabati mo sa vlog. Ako na yung isang sapatos dito sa 5 ya. Tawa pa niya tuloy eh. Putang ina mo, tawa. Papangitin, pag binabati ko nyo, parang ikaw. Ewan. Ikaw na yung manguna, no? Napapaya tuloy eh. Ay! Pinagbigyan pa. Pagkakataon mo ba? Tapagos yan. Lotte Works. From Lotte Works ba? Ay, grabe. Dala-dala mo Lotte Works, oh. O, seryoso ha, 17 na yan. Bawal daw pati eh, huwag pati ha. Hoy, all! All 7. Tumingin sa camera yan, bilaan mo! Ay, kapo. Bati Ano ba? Mali. Tapos na yan. Ano ba yan? Paano papanoorin niya sa liga? 9. 9. 9. Ba. Matras ng konti. Yun! Oh! Roy, pasok. Next player. Next player. Ano naman niya? Oh. So medyo hawik to ni Malupito, medyo chubby lang konti. Ah. Kuya, yung ano? From Lotte Works din, Roy. Bag, Roy. Oh, yan. Okay. Roy, Pillarina, oh. Si Kuya Roy, may Roy din kami ha. Tumalis yung kanina. Oh. Kaya, practice nila dalawa. Ano practice? Parang alam mo mga kalaro ng mga... Yung practice siya. Pa. Or practice. Mukhang may ginawa pong motor to, ah. Ay, tumatrabaho pa doon ng motor. Sponsor na natin yan. Ano bang ano to? Mahusay mag-assemble yan. Okay? Game na. Larga na to. Oh, game, larga. Oh. Race to 10. Meron ka ba? Lang idol. Race to 10. Hoy. Oh.
Wala na. Parang ano plais yung gamit 1-0. 2. Hoy, Hindi talaga eh. nagpapakagat lang yan, yung long hair na yan. Yan, akala nyo Ay na, pinagpag na. Sabi ko sa'yo, New York Cup kaya. All. Hoy! Wala kang mawig talaga. Ano? Score? 4-1. 4-1. Isa na yan. 4-1. 4-2. Ay, may bag ka nawang. Mamili ka na yun dyan. Wala. Piliin mo ha. Nanonood ang daddy mo. Ayan na. 6-2. Wala pa. Ba't may pagkakataon ka pa? Tayo tayo, game. Ilang minuto na yan? 5 minutes. Pagod. 5. Tinapos na. 6-2. 6-2. 7-2. Tapusin na. 9-2. 9? 9-2. Adjust ulit. Naka-vlog pa nga ni. Uy! Oh, pagkakataon mo pa. Ano, 9 score? 9-2. 9-2 lang. 9-2 sa... Yan niya, may pag-asa, binubola eh. Ay. Yan niya. G-Shock yun, oh. Sinasayang yung pagkakataon, oh. 9-4. Talagang yun ang hinihintay mo, ha. Orange talaga, orange. Loyal. Score, 9-5. 5. Uy, malapit na ako magit. Isang G-Shock. G-Shock yan, Roy. Uy, 9-6. 9-6. Tumatabingi na. Ano na, may tornilyo ng hawak ha. Tumatabingi na. Oh! 9-7. G-Shock yan, G-Shock. Sayang yan. Tumabingi na to. Tumabingi na nga. Kasi Ano, natapos na. Kain ano na, kuya? 7. 9-7. 9-7. Bang, bang. Ba? Oh, mga G-Shock si Roroy, ah. Bola eh. Sabi ko, believe. Ay, isang G-Shock din, no? 9-8. 8. Mabul no. Last 2. Warning, no? Yeah. Mabul ka pa, ha? Matik mo. Oh! Oy! Ay! Kaya pa. G-Shock na yan. Plastic. Oy, kung nagpag pa. Pinagpagpa nga ni... Abol. Tapon! Abol. Sweet! Oh! Plastic yun. Oy, Joy, ikaw naman. Oh, sasalang din daw ako, ba? Nakapanalo. Ito, partner ko to. Babawian natin to. All 1,000. Ito. Dalawang vlogger na yan. Ito yung pambato talaga. Hindi sumasablay ito. Ay, uy. Nabati rin. Bati yan. Sama talagang binabati eh. Mga pambate. Ay, what's up? Oh! Ayun, no? 2-0. 2-0, 3-0. 2. 2-1. All 2. 3-2. Uy. 3-2. 3-2. Ay! Ay! Uy. 3-2. 3-2. All. All 2. On. All 3. All 3. Papakagat mo eh. 4-3. 5-3. 6-3. 7. 7-4. 7-5. 7-6. All. All 7. Wala, all. Ayan, all. Talaga, oh. 8-7. Yun. 8-7. 8-7. 7.
Tapos ba to? Lamang si Kuya dyan. Lamang si Kuya Jo. Score. Yung 8-7. Wait. Oo, naman ka. Makakapusin ako. Ayun na ako. 9-7. 10. 0-7. 11. 1-7. Bang bang! Ako walang ganun. All ba yun? Supply ko gira ko? Shoot! Abol lang, abol. 2-8. 2-9. 2-0. 11. 2-1. All lang eh. Sa tay. 8-20. Ay, sorry, 20. All 2. 12-12. Paano? Oh. 11. O, Jack Boy. Kabagsak lang. 1, 2, 3. All 12. All 12. 20. Oh, di 3-2. 4-2. 5-2. 6-2. 7-2. 8-2. Split ako ah. tapos 8-2. 18-12. 8-3. 8-4. 8-5. sure ball to. 8-5. 18-15. Split pa ako dun ah. Ay! 5 no? 8-6. 8-7. All. All 8. 9-8. Bang bang. Ang ganda ng box oh. Kapag dalawa po yan eh. Pagbigyan. Hindi, di ba nag-jacket po yun ah? All. Ano natin natapusin yung vlog? Oo. Rate na tayo mo 5. Rate, ano ba yan? Okay. 20 na. 120 last shot. Rate. Ano magpapatalo dito? 1. 2. Amo siya. 22. 1. 2. 3. 3-2. 22. Ang haba ng vlog nato for the first time in my life. Finish. Bigyan pa, oh. Bang. Ano? Ano lagay? Pag nanalo, wala, una ka. Kasi natin niya! Okay, nice game. Napakalupit naman no, sinubit tayo natin BBG. Kaya congrats Kuya, ano paano mo kuya? Roy. Kuya Roy, balagsik! Napakalupit. Tinalo tayo, ang ganda ng laban ha. O, alam mo na kayo Jojo, i-edit mo na malupit yan. Thank you!